May gabi sa tanan. May gabi. Wala na ba? Libre kayo ko kay may kaya katong sound system o silong Crispin, klaro. Yung sa manini mo pag magic na mo pag pasilo. Salamat sa sound system. Yan, isang mula tulisyon ni El Mia, ayaw kayo mo batbat sa timang immaculate na subele, limpyo, putli na ilahan. Ang akong timba, pareho magumukura kay ano na kay time element na pasnuipot. Na mga 20 minuto si mo na akong cheese kung mahimo. Kinsa man o unsang Espiritu Santo. Kinsa makita ka nga. Unsa makita ka sa pinaiya niya. Kung nato kasama ng Biblia sa Salmos 104:30, ngayon nga ipadala sa Diyos ang iyang Espiritu o nangamugna ang kalibutan, kabatong kinabuhi kalibutan. Dato pa, uyaw kayo grow sa Holy Spirit na nakamugna sa kalibutan o Creator with the Father. Naupan din siya na mabubuhat sa mga. Kaya, katag siya pinanawa sa kinabuhi, the breath of life. Diyos na may magkakagal. Rato sa mabasa sa daang tugon na diha na ang Espiritu Santo, pinmutan na na may teksto sa daang tugon na ay iskutan ng Holy Spirit. Nasa Salmos 50:11. Nagingon nga ayaw kuhaa ang Espiritu Santo ikan kanako ito. Sa tupad aagyon at binsyo the Holy Spirit na dili yun ikukuha ikan kanako. Kaya ang Espiritu Santo gitawag na person. Yung sa manili. Sa maning qualification o definition sa person. Person gani, doon ay sa labutan. Kaila sa mayon sa labutan. Niya, doon ay kagawasan sa pagpili. Freeway. Kaya na, a being becomes or shall be called person. Sama sa angel, angel doon ang sa labutan. Guri kaputon, person na angel. Kita, tao, ito ang person, ito na tayo sa labutan o kabubuton ng Diyos. Ang Holy Spirit tutudlo sa San Juan 14:26. Ngayon si Jesus nga diya nga liyahon ko balik sa kukamahan, uli ng Espiritu Santo nga mupuyog kaninyo kanunay may limit. Niya tutudlo siya sa tanan. Buwan ninyo masayari. Tudlo. So, the Holy Spirit and teach. So, doon na siya sa labutan. Sa labutan, huwag sinukan. Masaya kapagusan. Kaya sa buhat utso, 31 hanggang 38, doon ay nag-biyahe nga to sa Jerusalem. Ulit sa Ethiopia. Ulit siya sa Ethiopia. Kaya siya may isuriro ni Reyna Gadasi. Kaya basa sa kasulatan mo siya kasabot, Espiritu Santo ni Pao naman. Ilasman. Maraya ginas Filipe, kanang tawa na luwi na, wala siya kasabot siyang kibasa. Ito na kata, San Felipe, nakasabot ko kasabot. Wag mo kasabot, buwasan ko na ipatutlo ka na. Orang itudloan ni San Felipe nga kanang kamiro nating kamiro imong basa o na manunubos o na kamiro sa Dios saksi ni sa dakang kabilag sa iyang kabanto. Para ang katong Hudiyo ito siya na kawani man sa ni Reyna sa Reyna dasi. Kasi kasabot.
Para gitudluan ni San Felipe, ini guidance of Paro. No? Ang kurang kamot mo, ay mahikap ng mapaw. So muna, the Holy Spirit completes ito sa labutan. Ia magkapili. Sa 13 uhan, iyang ipili si Bernabe o si Pablo sa iyang ito. So na si power of choice, pili, na si gahong tutlo, therefore he is a person. Kunyaw sa may faculties to be God, Diyos kay kala kay faculties. Nasa lang kapit. Espiritu Santo nasa lang kapit. Nasa Salmo 139, sitting of Skinsi, tugtog kasi mong kugalingon nga ito sa tinatasan. Ito ang Espiritu. Kung mutitlong kayo, daw sa yuta, ito ang Espiritu. So ang Espiritu Santo everywhere. So, sanay sa mga faculties of God, everywhere. So, yan na ito doon. Ang Espiritu Santo magkakagaho. Salmos 104:30. Nangingon nga ang Espiritu Santo maglalalang, magbubugna sa the power of the Holy Spirit. Okay lang po sa talagang ilong kumasan. Yung Espiritu Santo knows everything. Yung Espiritu Santo hibawas na lang. Sa 1 Corinto 12:13, ang Espiritu Santo nakatugkad sa Diyos. Kinsay makatugkad sa Diyos, ang Diyos na. So the Holy Spirit can fathom. He knows everything about the Father. So, mga karakteristik sa Espiritu Santo, magkagagahon, nasa na kapit, di ba upas na. Kunya, no less than Peter, sa Pedro ang unang sa Tukapa, ilamdagan sa Espiritu Santo, ito ang Espiritu Santo Diyos. Na sa buhat 5, 1-4, doon naman ito'y mag-iayon nga nato, maligyag, kakigayunan kay kanyang simuhan. Ia mag-iuhan, ia mag-ididaktin ba? Iyon atong unang sa Papa San Pedro, Ananias, Sokera, na makakmo sa Espiritu Santo. Bukili tao yung ibakakan, kundi Diyos. You are not lying to man. You are lying to God, na makakmo sa Espiritu Santo. He is God, Diyos. Ora, rampo na sa Santisima Trinidad, the Father, God, 1 Corinto 8:6, negosisyan of Lord, nagdawat sa mahal ng Diyos. Yan, nagdawat po ni Kristo ng Diyos kay siya may isugit. So, ginoo yung nagsugit. Kung na yung sa pumunta, tingali pumunta na si Kristo ni Kristo, doon na po may mabasa na ang ginong Isus ni Alcor na siya Diyos. Ana sa pinadayag 22:13-16. Maningon si Kristo, ako walang pagbitan. Ako nagamandok sa akong mga anghel. Sibok na Diyo kaya, pinadayag 21:6. Sige, ningon mo, Ginoo, ako nga pagbitan. At kung makadaog sa mga pagsulay, ako hatagan o tuburan sa tubig sa kinabuhi. Walay katapusan. Kaya sa nag-isukli sa 1:14. Yan yun si Jesus, katong magkadaog sa pagsulay, mahimong akong anak. Ug ako, mong yung Diyos. Si Kristo nagsuki, ug ako, mong yung Diyos. At si Kristo, from the mouth of Christ, tells us that Christ is God, siya Diyos. Isa maka-argue na ito ni Kristo nga makakunasip. Minama sa Juan 14:6, akong kamutuunan. So, ang Iglesia ni Kristo, tigil musugil lang. Gawa sa musugod na lagdili, ito usip-liyan. Yawan sa may role sa Holy Spirit.
Nga mahandi ko na ito nga kreador, naglalala, buhat. Jesus manunukos, yanti, yang dugo, unod, alam para matupos na. Ang Espiritu Santo maglalamdag, natural. Sa mabasa, sa Ezekiel 26. Ezekiel 26. Nga kung isunod na nako kaninyo ang Espiritu Santo, katuman yung masok. Mabalaan mo, katuman mo sa mga tuluman mo sa Diyos. Magsugod kayo na dumili sa pagtuman sugo sa Diyos, tell ourselves, so di at magalingon, the Holy Spirit is not inside. Basta mo, resist yan as na po, sugo, bisa ko sala. May buwan na ito, kinawa ko din ang Espiritu Santo. Eh kung na ganing Espiritu Santo, huwag lisod para na ito. Huwag bukat para na ito. Kanahan mo ang puriya, kanahan na magbuhat mo ayaw, susunod at tinawag na siya ba? That is the sign. Yeah, may buwan mo, ang gift of the Holy Spirit, one of the gifts of the Holy Spirit is humility. Focus. Susunod ka na itong karpo nga, ito mabintaha, sa kamay lang mitik, daan at agmaso, pag-luk-luk sa mitik na ito, that is fine. Takihon itong tinuhan, sa ka, tiksto do ka tiksto, ato day, martilyohono, sa kakapos ka tiksto, that is fine. Let the goodness reveal in us. Uno, Pedro 3. Uno, Pedro 2. Uno, Pedro 2. Ang inyong kabuutan, mo'y labing malipon na panalipod ninyo. Your righteousness is the greatest things that you can use in your life. I can agree. Yeah, sa uno, Pedro 3:15, pero na ka. Ang dama sa ating mo, pagaling mo, nunay mga kanasin mo, paglaong ka. Ubag ka, uod sa ta. Hindi mo katikista lang ordinaryo. Kumata, apologies, di panalipot sa pag-uong pagtulungan sino. Pero ang kita you should be happy. But do not regret it. Di mara mag-go, may tulog sa kaluwasan, pero kita kayo mag-go, saway mag-go. Ayaw pinag-option nito na. And that is the working of the devil. Whatever righteous you have done, palitaro na siya. Nahal sa buhat ni si Jesus, niyo sa pagko ilimas ang nakasyaw. Ngayon sa gani akong ibuhat na mayo, palitaro na naman. Para mo na buhat ni sa kanas. Palitaro na ito. Inabuhi, diyan katon, di ba? Itong salita na exorcism. Hindi mo ito sa exorcist na pare. Ang iguang na pare mo na exorcist, nagluya. Huwag pang itong dim-dim mo paglitas ba. Ang matanong nga pare, isog kayo. I will fight your Satan. From now on, I will fight you. I will defend this woman. Eh, isog lang mo ito, yawa ito mo ba? Kung siya ka-isog, kanang ka-isog kasabi na siya ko. Pero iluan siya ang personalities. Ikaw, mga asas ka na ko, huwag ko kay kamparya ka, lagang kang ismiling kayo na pilinin mo. Gaon kay ka, gusto man pang isulti siya, huwag yan, iluya mo siya. Kaya ang iyang witness, wala ka siya, ang atong witness ng atong personalities. Tambal na ayaw galimdi, Isaias 43:25. Ingon Ginoo, pasaylo na kayo ninyo, sa usa kadaghan sa inyong sala, ay kalimdin. May ko tao, nung review si Bukadahan. Akong tanan makasasala, isang usa kadaghan, isang usa kadaghan, sa sala, basta pasaylo kayo. Ayaw ko lang sinumukot na handog ka na. Hindi na kung handog ka na. Pero yawa, pero mo na. Huwag ka kung batan mo mapare. Gawikin siya. Sukon mo na ito. Power of prayer, name of Jesus, get out Satan. Luya mo sa tanas. Pero
sultihan siya ho ikaw. Suko ka lang ito, kung ikaw ang ikabriyakan, wapo ka ka niya mga ibisirin niya mo, tuga-tuga ka, susubigin siya. Nilisunod na magulang biyawa sa babae. Utaringon mo, tanong ka pare, tugay, kamatay ko para niya. Alam nga, biyawa ang buwan niya. Tapos niya babae, apa siya tinala, ang isuris, buwa kayo mo patay. Pero, laki yung biyawa. Katong ginuot yung exorcist, katong ginuwang, nauli ada, pwede niya muna, kaya niya amigo mo pare ng muna. And welcome and not perfect solution. I-resolve it. So sa solusyon na di pa mo. Imagine yun, ipupos niya mo tayo. Hindi sudah yawa. Yawa. Patay siya. Yawa, laki. Mabuhayan ko. He believes on the sacrifice out of love. And that is very tremendous matter. Lawa mo sa Kristo na kumakay. Para natin. Kumakay ko. Kung mapili niya, tapos yung babae, patay siya. Lagi yung yawa, the blood of man sacrifices for the sake of salvation. Patay siyang babae. Pamatay yung babae. So, muna nga, do not forget our weakness. Sukog. Sa ka-experience yan ako, nag-picture sa bulok. Dia dari negeri terkatang so Nancy kau pada tu atau kamu giwan lususi atau bersok atau bang minta keinginan dengan apa aku berfungsi buat kita kandang pero sebetulnya mau tu lah sesuatu itu apa kayo kita dami digital mau kayo kita sekarang Along sama Karabang atong formula in the name of Jesus in our sinner. This woman is only God that you sinner people. Katawag itang babae. Sa iyo kung bumubunga na nagilita, pagkatugig ng Celtic Sigo ako. Sing. Dali, panunod mo. Panunod mo ba, baka kayo, iisa man ang saya. Sing, hindi. Oh, nilagay minute eh. Okay. Lalu sini, nagbawasan ko. Matakan ng pulita. Ulit Sunod ka babaeng ko, hindi ko pa hanya. Giwaan mo. Okay, matyan, giisa na saya. Wala nga pa. Limit ni Suman. Ibaw mo si Limit ni Suman? Ibaw mo na, aswag niya? Sirat nag-desires. Among so many beautiful things in the world, the most beautiful for man is a beautiful woman. Sa daghan na yung matahong sa kalibutan, mga langgam, mga bula, kapit, binuway pagkabintahan, muni rin sa lalaki, ang guwapa ko kayo. Ilaw na. Nakita ko pala, narasan sa sirat na biyokso, ayaw tutuki, ang guwapa ko kayo. May modensir, nag-iling na itsura, mahimot na. Pero ba, pag-arinig ka ka na, hangat lang, praise the Lord, kahit pagkahimot nila. Sabi na. So, ito na ito, ang Espiritu Santo, dunay nga. Namay nga naman, Yahweh, namay nga na, Jesus. Sa Samuel 14:26. Ikaya na ito, Alex Langit, padahal na akong Espiritu Santo. Iyo ay sa simbahan ang Diyos Kantura. Siya at Paraklito doon maglilipay. Sa Juan 14:26. Umutudlo siya kaninyo anak. So kasi nga sa Santo, Paraklito nandalaban ng maglilipay. Para sundan na kita sa Espiritu Santo, lamay kita yung tuman sa subo. Sabi na ito na, warangkaan na kayo na ito. Imagay. Sumog yan kami, sura, hindi subukan, sinuhuli na lang mo. Kaya, nagpaila na mo, hindi mo Holy Spirit. That is one of the signs the Holy Spirit is there. Nagkailangan ka, tuman sa subo. Inutan ka, isa mo kayo nagpasalig na ito na ilimusin mo doon. Nagka-stipend, what? Pero yung kalipay nga, nagkapahimod ka subo.
Para siya. Niya, the Holy Spirit, soble na, basta mag-focus na, limpyo ka na. Niya, o inbukit at kulayo, wala yung kalimot, si Jesus ingon, isagon sa yung tanang yung payo, payo anak sa mga, Jesus, in your name, Jesus, come, Holy Spirit, come. So, the Spirit sa ko. Ininbuk na Jesus, Holy Spirit, come. In the name of Jesus. Ora, natong di magkaroon niya, doon ako ipanghatag, kanya tinulog na piya na doon niya. Sa ilan na sila, nasigla ko na. Uliho, maninong na makamuha. Ngalan sa mga, buksa na, sa Espiritu Santo. Amen. Pero salamat sa magugma panahon. Iyo kami sa nagdamutan, sa nga ni Jesus, na kanamo ang imong anghel na magpalantay, o panalipyo sa mga mong pamilya, na mong idikana, suon, kapikas, mga bata, anak, nalipig. Libuti sila sa mong panalipog na sa nga ni Jesus, na ni Santa Maria Virgen, atong inaan. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa Espiritu Santo. Amen. Ano ko, hangi,